Well, ako, halimbawa, isa akong normal, hindi ako vlogger. Pagpalagay natin na normal, hindi ako vlogger. Pagpalagay natin. Pupunta ako doon sa event dahil idol ko yung mga vlogger doon. Idol ko sila Kong. Total, ang bibilhan ko, yung mga boot nila Kong. Bibili ako nung Kong TV. Ako bibili ako nung Team Payaman shirt. Diba? This is your man! JTV again! Hindi, joke lang mga katagumpay. Kamusta kayo? Good morning. Anong balita sa inyo? At ang balita natin ngayon ay ang aga natin ngayon dito sa Festival Mall sa Alabang. Dahil guys, kung napansin nyo, hindi tayo nakapag-vlog noong mga nakarang araw dahil sobrang busy natin. Yung motor na ginagamit natin palagi sa pag-vlog para makapag-travel tayo at maibigay ko yung balita sa inyo ay inisipan ko ng business. So, ang ginawa namin, mamaya pakita ko sa inyo yung picture, nalagay ko sa screen, ay nilagyan namin ng sidecar para makapagtinda yung parents ko ng Lugaw o yung Pares. Okay, so nandito tayo ngayon sa festival dahil may imi-meet tayong isang tao na bibilhan natin ng GoPro dahil kung napapansin nyo, yung GoPro na ginagamit natin ay hindi fit doon sa pangangailangan natin. So nandito tayo, napaaga tayo dahil ang meet up namin ay alas 7 at ang oras ay 7:45 pa lang. At naisipan ko lang kayong kamustahin dahil namimiss ko na kayo. Ganun lang kasimple yun. So mga katagumpay, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, click mo lang yung subscribe button at yung bell notification para ma-notify ka palagi dito sa channel ko. Pag-usapan natin guys kung ano ba yung nangyari dun sa Vizar. Yung Vizar ni Miss V. Cortez or yung girlfriend ni Kong TV. Alright? Guys, napanood ko yung nangyari sa tulpo. At wala namang masyadong issue. Normal naman kasi mangyari yun na kapag ka isa kang merchant, expect mo na kapag pumasok ka sa isang event, na event kasi talaga nila V yun. So guys, sila talaga yung pupuntahan doon. Doon sa mga merchants, di ko rin sila masisisi dahil they are expecting kasi ng mga benta doon sa gusto nilang mangyari. Lapag ko lang tong camera ko mga katagumpay para hindi masyado tayong malikot at mapag-usapan natin ng ayos. Okay? Guys, ano kasi, ang nangyari doon sa Bizarre ay may mga boot kasi yung mga vlogger tayo, tapos hiniwala yung boot noong mga merchants na nag-offer o nagsumama doon sa event. Ang point ni B, mga katagumpay, hiniwalay sila dahil in-expect na nila na pwedeng magkagulo dahil nga sikat sila B. Pwedeng magkagulo yung crowd or yung mga pupunta doon. Hindi naman nila ina-expect na sobrang daming tao doon. Hiniwalay sila doon. Hiniwalay yung mga merchants na madamay kapag nagkaroon ng gulo. Which is nangyari na nga noong time na yon. Hindi naman siya gulo. Actually, it is normal lang naman kapag kami concert. Pupunta sila doon, merong concert na nangyari. So, hindi doon na-inform yung mga merchants na may concert o may mga talunan magaganap. So, si V naman, sa first day ay syempre nalaman nila na nagre-reklamo yung mga merchants, si V nag-exert siya ng effort na in-announce niya na suportahan yung mga merchants na hindi nabebentahan. So nag-effort si V. Ngayon, hindi pa rin matanggap nung mga merchants na ganun yung mga nangyari, na parang nabastos daw sila dahil nagkaroon daw ng meeting together with the organizer ng event. Hindi ko na sasabihin yung pangalan ng merchants at nung event.
mga coordinator doon, pero nagkaroon daw sila ng meeting. Pero pagdating daw nung pinaka-organizer nung event doon sa pinaka-event, hindi ko masasabihin kasi mahirap na, nagtataray daw yung head doon. At sinasabi na, sino ba yung ganyan-ganyan dyan? Aka na yung kontrata, ganyan-ganyan. So doon daw, parang medyo nagliab yung mga merchants. So they are asking help doon sa Tulfo. Kung napanood nyo, lalagay ko yung link sa baba. At doon sila nagkapaliwanagan. Guys, anong pinapoint ko dito? Walang kinalaman si Levito. Hindi kasalanan ni Levito. Kung they are asking for security, dapat sa ano yun, sa mismong event yon, sa bouncer or sa security, kailangan event yung magbibigay doon. Pero kasi partnership ni Lavi, pero yung nangyari kasi na sinasabi nila na wala silang benta dahil doon pa lang sa event ang binibilhan ay mga vote ng mga vlogger. Well, ako halimbawa, isa akong normal, hindi ako vlogger. Pagpalagay natin na normal, hindi ako vlogger. Pagpalagay natin, pupunta ako doon sa event dahil idol ko yung mga vlogger doon. Idol ko sila kong total, ang bibilhan ko yung mga boot nila kong bibili ko nung kong TV. Bibili ko nung Timpayaman shirt, di ba? Sorry, yung Timpayaman shirt, yun ang bibilhin ko. Kasi yun talaga ang pinunta ko dahil sila yung napapanood, di ba? Siguro bonus na lang kung bumili ako doon sa mga small merchant na pinakiusap ni V na supportahan. Okay, bibili tayo doon. Pero yung sasabihin nila na i-force nila kami kung kami yung uma-idol kick ko, na normal kami, na hindi kami vlogger, fan kami ni Kong, tapos sasabihin nila na bibili kami dun sa kanila without any reason na ano, hindi mangyayari yun. Okay? So yung ganun, susuportahan natin, sige, bibili kami. Pero priority talaga ng mga fan, puntahan ang mga fan, ang mga idol nila. Diba? Ganun lang yon. At pupuntahan nila lang yung mga store na yung mga booth dun na nagbebenta ng kung ano-ano man na hindi kilala, para i-check lang or kung may magustuhan, ibibili. Diba? Yun yung pinapoint ko dito. Totoo, kinakampihan ko si V. Kampi ako sa V. Pero naiintindihan ko yung merchants. Pero sana maintindihan nila na hindi naman ganon kadali na dapat nila intindihin. Dapat nilang intindihin na sila lang ay punta lang doon or nakibenta lang. Parang ganon. Kaya dapat expect na nila na mas madami talaga yung benta nung shop ng ibang booth. Okay? Vlogger's booth yun eh. Diba? Sikat yun eh. Million subscriber yung mga yun. 100 subscriber yung mga yun. Tapos, wala lang. Na medyo parang common sense lang yung mangyayari dun. Siguro humingi lang ng pagmamahal yung mga ibang merchants dun. So yun lang mga katagumpay. At mamaya i-check natin dahil wala pa naman din yung meet-up natin. Pengi lang din nung ang komento nyo about dun sa nangyari kay V o dun sa Team Payaman o dun sa nangyari dun sa event. Hingi ko ng komento nyo kung ano yung komento nyo. Hindi dahil fan kayo ng mga vlogger ay kakampihan nyo yung kabila. Bigyan nyo ako ng both sides nung dalawa. Bigyan nyo ako ng reason nyo mga katagumpay ko, diba? So yun lang. At cut ko muna to mga katagumpay. Hanap muna ako ng CR na yun dahil naiihi na. Para akong guard dito ah. Ako yung magbubukas ah. Sige, cut muna na dito. Peace! Bilhan ko na rin ng battery. Check. So guys, nakuha na natin yung GoPro. At medyo natagalan tayo kasi hindi natin sa ulo tong festival. Nandun daw pala tayo sa likod. Then inikot pa natin yun. Ayan, paikot hanggang dito. Malapit daw sa Crimson Hotel. So ang gagawin natin, kapag hindi nyo alam yung lugar, babalik tayo doon sa malayo. Ganun talaga, hindi natin sa ulo to eh. Para makasakay tayo pabalik. Pero mga katagumpay, ang gagawin natin, itong GoPro Hero 5 Black na ang gagamitin natin pagbablog. At meron pa siyang konting battery. Tingnan natin hanggang sa makauwi tayo kung ganong itatagal ng battery niya. Pero syempre, bibili tayo ng battery. Panibagong battery nito dahil kailangan natin yun sa vlogging. At para mas matagal yung pagbablog natin. Bigyan ko yung konting V-roll, konting cinematic shots.
para matry na natin to. Okay? Let's go. Yay! Guys, this is the GoPro Hero 5 Black. Ito na yung ginagamit natin ngayon, kinaka-capture natin. Siyempre, hindi ko pa alam kung ano yung audio, kung ano ba yung quality ng video, pero isinet ko siya sa 1080p. At kamusta, okay ba? Nandito tayo ngayon sa medyo madilim, at para makita nyo rin yung quality ng video niya sa daylight tsaka sa gabi. So, andito pa rin tayo sa festival, mga tagumpay. At tulad ng sabi ko, sobrang tapang ko dahil palaging gusto kong puntahan yung mga lugar na hindi ko alam. Gusto kong mag-explore palagi. Dahil, mga tagumpay, nandun yung content eh. Pwede kong magtanong sa mga taong hindi mo kilala. Doon mo makikita kung katiwa-tiwala ka o hindi. Okay? Festival pa rin tayo. At napagtanto ko dito na kahit 10 a.m. pa lang yung bukas nung store ay 7 ay nagpapasok na yung mga staff. Ayan sila. Okay? So, wala tayong idea. Bumalik lang tayo dun sa mali pala yung daan natin. Balik tayo. O, tulad lang, di ba? Content yan. Pang staff pala yung dinaanan natin. One bar na lang. 20 minutes. Okay? 20 minutes recording na tayo. Simula nung nag-V-roll tayo, binigay sa atin siya ng 64%. Alright? Ang hirap kapag ka hindi ka laking Manila. Talagang susugal ka. Nag-aantay na lang tayo ng sasakyan natin, mga katagumpay. Dahil sobrang aga natin, wala pang van na pwedeng bumalik doon sa Balibago. At nakakatuwa dahil lahat ng makakita sa atin ay pinagtitinginan tayo. So isa lang ibig sabihin ng mga katagumpay, makapalimuan natin. So, kamusta yung mga V-roll natin, okay ba? I-check natin. Time check tayo, 9:10. At ang bukas ng mall ay 10 a.m. Wala pa akong nakikitang van, kahit isa. Ah, meron na palang isa doon. Pero hindi ako sure kung balibago yung biyahe niya. Okay? Sobrang aga natin, papasok pa lang. So, ibig sabihin, walang pa-uwi. Wala tayo kasabay. So, yun lang, mga tagumpay. Tara, check natin. To, isa pa lang yung van. Natin kung meron ng biyahe pa balibago. Mukhang wala pa kasi hindi pa po kasi yung mall eh. Okay, kararating pa lang natin. Check natin, wala pa. Ayun, naglilinis pa lang oh. Ito lang yung mga nag-aantay nang papunta sa mall. Okay. Wala pang balibago guys. Isa pa lang tayo. May bumiyahe na daw pa lang isa. Hindi tayo umabot. So, nang galing yun? Isa pa lang yung driver nung balibago. Isa pa lang yung van na dumadating. Ako pa lang mag-isa ang nagtatanong. Time check. 12 tayo makakarating doon sa Kabuyaw. Patay tayo nito. Nakikita niyo yung van na 'yon? Ayun yung van na 'yon. Yan. Yung nag-iisa na 'yan. Yan yung tinuro natin kanina. Pagpasok ko kanina, nagtitinginan sa akin. Akala ko kilala nila ako. Sabi ko, "Yoko po." Yung pala, biyaheng Tagaytay. Bumaba ako, yangya ako, mga katagumpay. Hanggang ngayon, ito palang pulang yan. Ayan. Yan palang din nakikita ko. Hindi ko alam kung yun yung sasakay natin mamaya pauwi sa Balibago. Dalawang oras na. Magte-10 na, dalawang oras na tayo nag-aantay. Maling idea pala yung makapag-meet up ng maagang-maaga. Biruin nyo, umalis ako ng bahay, alas 6, nakarating tayo dito mga 7:30, at ngayon, 9, magte-10 na, wala pa rin tayo ng sasakyan.
Ang hirap. Nagulat kayo dahil nandito na ako ngayon sa opisina. Alright? So, maraming salamat sa pagsama mga katagumpay at nakakatuwa dahil meron na tayong bagong GoPro ngayon na makakasama natin sa gala natin palagi na mas malinaw at mas better sa dati. Okay? So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa channel ko, ngayon pa lang katagumpay na kita. Click mo yung subscribe button at notification bell para ma-notify ka palagi. Alright? So, maraming salamat mga katagumpay. This is your man, JTB again. Hingang malalim and peace and peace and peace out. Hey!